Okay, so dito tayo ngayon sa Quezon City. Ang request naman ng client is white and gold na magiging parang look caramel siya. So we achieved that look. Ikikwento sa inyo kung anong ginawa namin dito. Okay, so first, nagtanggal tayo ng tiles. Then after that, nag-primer tayo, epoxy primer. Then pagkatapos nating tanggalin ng tiles, kailangan nating build upan yung tiles. Kasi makikita nyo, after kayo magtanggal ng kahit anong tiles, may either tile grout or tile adhesive or cement. Yung iba, ganun yung ginagawa. So kailangan natin siyang build upan para maging level siya ulit. So ang gagamitin natin dito is epoxy grout and epoxy putty. Kwento ko lang, epoxy grout is part A, part B ng epoxy plus grout or yung sand, ganyan. Pwede natin gamitin yung aggregates na yun. Tapos ang sumunod naman is epoxy putty. That is epoxy A and B plus powder para makakuha tayo ng epoxy putty. Another coat ng epoxy putty. Pwede din tayo mag-epoxy mid coat before tayo magde-design coat. Pag-design namin, ang ginamit namin is dalawang shades ng gold tsaka self-leveling white. So, ginawa namin is one direction lang with crisscross patterns.
Makikita nyo din na after that, nakuha namin yung design, nag-gold veins din kami. May mga linings kami ng gold. Mas maganda kung susundan nyo yung ukit ng gold para maganda din yung bagsak ng lines natin. Yan. Tapos after that, nag-ano tayo? Epoxy top coat. Itong epoxy top coat is a clear coat on top. So ito yung magbibigay talaga ng para siyang smooth, very smooth finish. Kasi hindi mo na ito gagalawin. Pagkalatag mo, so spike roller mo na lang for the bubbles. Tapos magsi-self-level na siya mag-isa. So para siya mag-form ng thin film on top na magbibigay ng higher abrasion resistance, tsaka chemical resistance, tsaka overall, papatasin yung resistance ng design natin. Ito, papakita namin yung finished product and I hope nag-enjoy kayo sa video natin na ito. So, thank you and have a nice day! Again, mga kaibigan, pinakita ko sa inyo kung paano namin ginawa itong self-leveling with gold highlights na caramel style siya. Again, mga kaibigan, don't forget to like, comment, and subscribe. Also, click yung notification bell para ma-update kayo sa mga bagong video namin ilalabas. So again, pakita ko muna sa inyo itong ginawa namin. Yan. Ang ganda, no? So sana may natutunan kayo and all I can say is, Majestic ka sa ganda!